everyone! Maglagay tayo ng tubig sa isang kaserola at atin lang pakukuluin. Kapag kumukulo na, lagyan natin ng sago na maliliit at halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Almost Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kapag luto na yung sago, ilagay lang po natin or isalin sa isang bowl na may tubig. Gamit lang po tayo ng strainer. Ngayon naman, yung kalahati ng sago ay lalagyan natin ng kulay. So, gagawin natin siyang kulay green. Kaya maglagay muna tayo dito sa isang bowl. At ayan. Pero yung food coloring po natin is optional lamang. Pwede kayong gumamit ng may kulay, pwedeng hindi. Ngayon naman, ay meron ako ditong 6 na cups na siya kung gagawing molder dito sa ating sago jelly fruit. Pero pwede kayong gumamit kahit llanera or kung anong available nyo na lagayan. At gagamit ako ng strawberry. Pwede kayong gumamit ng kahit anong prutas na available sa inyo. Bale ako, ang ginamit ko dito is strawberry saka mangga. Pwede rin kayong gumamit ng fruit cocktail, depende sa inyong gusto. At ilagay lang natin dito sa ating bowl. Pwede kayong maglagay ng mga design para maganda kapag in-unmold na natin itong ating sago jelly fruit. At kapag nailagay na natin yung prutas, ilagay naman natin ngayon yung ating sago. Ngayon naman, sa isang kaserola ay muli tayong maglagay ng tubig at magluluto tayo ng gulaman. Lagyan din po natin ng asukal. Ang paglalagay natin ng asukal ay depende sa tamis na inyong gusto. Gumamit po ako dito ng isang pack ng Mr. Hot Gulaman na white. Haluin lang po natin habang inilalagay para maiwasan ang pagbubuo-buo. At kapag luto na po yung gulaman, atin ang tanggalin sa apoy at ilalagay naman natin ngayon dito sa mga iniready natin na prutas at saka sago dito sa ating mga bowl. So dahan-dahan lang po yung paglalagay kasi medyo mainit po talaga. Pagkatapos naman po nating lagyan ng gulaman ay atin nang palamigin. At ngayon kapag malamig na, pwede na po nating i-unmold. At ito na po ang ating sago fruit jelly. And again, pakicheck lang po yung comment ko doon sa baba para makasali kayo sa ating mga parapol at giveaway sa Supporters Day ng Almost Kitchen. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Don't forget to subscribe kung nagustuhan nyo ang video na to. At bye-bye! Mag-ingat po tayo!